Valencia. So yan po guys, andito kami sa bye-bye. Yan, papakita ko sa inyo. Tara guys, samahan ninyo ako. Ayan. Ayan guys, wow, ang oras po dito guys is 9 ng umaga dito sa Valencia, Spain. So yan, mainit na. Ayan po guys. Tara guys, samahan nyo ako. Ayan ate, halika na. Ayan si Lolo naglilinis. Wow, ang hangin. Hola. ¿Qué? ¿Así? Gracias. Mira, de YouTube. Gracias. Hasta luego. Ayan si Lolo. Ayan po dito guys. Andito kami sa may SALER ng Valencia. Ayan po yung mga taong magfi-fishing sila. Ayan guys. Enjoy watching guys. Ayan. Enjoy the breeze. Ayan po guys. Wow, hanggang doon. Ayan, baba na po kami dyan. Nandyan yung kaibigan ko. Nandyan na si Lina. Nasa baba na. Ayan, pupunta na po kami dyan. Pababa na po kami guys. Papunta dyan. Ayan. Magtampisaw daw si Lina. Ayan na, nauna na siya. Yung kasamahan namin. Ayan na siya. Ayan, magtatampisaw na siya. Ayan, si Ate Edita. Oh, baba na tayo ate. Ateng. Tampisaw. Tampisaw. Tanggalin natin ang tsinelas. Ay, magtatanggal muna kami ng tsinelas. Uy, apay bimabaan ni Lina. Sa ano tayo nga, chinelas to na ko umuli tayo dyan si autobus. Tara. Hapon ni Lina nagbasitan imuli. Ibima ba? Ayan na guys. Yung kasamahan namin. Yan. Yan, this is the beach of Valencia sa SALER. Pusul 1. Ah? Ti? Ah? Apa ngay? Ate, urayan na!
enjoy the wave. Wow! Ganda. Oh, kita met ni Lina. Lina. Im video met na ni. Ibid video. Ibid video karon ni.